fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Worse for wear. Your team can still buy you back if they have the cash. Location. Contract updated. New objective identified. Assault rifle marked. Device marked. Assault rifle marked. Supply box is found. Solid work. Gear located. Gear located. Vendor here if you need equipment. Vendor here if you need. Does anyone need this? Vendor here if you need equipment. Vendor here if you need equipment. Positive ID on the bounty target. Sort them out.
safe zone located. Loadout drop headed your way. Light vehicle here. Stop moving! Group in a safe zone. Body armor here. Hostile marked! Hostile! Got movement! Enemy vehicle! Allied cluster strike inbound. Hostile! Bounty target is down. Well done. You're all that's left. Get it done. Gas is closing. Get to the new safe zone. Loadout drop inbound. Spotted a care package. Losing ground. Gas is inbound.
Marking new safe zone. Contact! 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 Got gas moving in. Ten remaining. Keep it up. Wendy's Frosty Chino is cold brew with frosty cream. So ditch the stuffy coffee shop and say hasta la vista, barista. Because only Wendy's Frosty Chino is cold brew with frosty creamer. Choose wisely. Choose Wendy's. At participating U.S. Wendy's. At Charmin, we heard you shouldn't talk about going to the bathroom in public, so we decided to sing about it. I love my Charmin Super Mega Frozen Rolls, yeah. Gold Stone, it's TP Gold, yeah. Charmin's got 6 rolls in one, lasts forever on my buns. Only Super Mega when I'm cleaning. Charmin's got my booty believing. Charmin Super Mega Roll is 6 regular rolls in one. Enjoy the go with Charmin. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Save on the fresh you love. With tools like the Browse app, you can find personalized coupons on top of major sales, giving you prices every day low. Browse, fresh for everyone. Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Pero Mike, Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Does anyone need this? This way, quick. This way, quick. Objective updated. Eliminate all targets in the AR. Enemies in the area. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Aid station here. If I get back Idaho, James, I'll get you, bro. You know what? At least you wait. Teammate redeployed to the AR. Contract complete. Recon intel secured. Vendor here if you need equipment. Teammate has been cleared for Bitch. redeployment. Does anyone need this? Enemy team tracking your position. Just gonna get purple. Just gonna get purple. Vendor here if you need equipment. Five on located as well. Location now. Enemy UAV overhead. Closing in. Buy it back. Oh. We're in the gulag now. Fight to earn redeployment. You win this fight and you return to the front line. You lose. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Contract update. New objective identified.
Where's everybody? That's the closest one. Vendor here if you need equipment. Enemy UAV overhead. Little bitch, bro. Vendor here if you need equipment. Get a loadout. I'm fucked right now. Does anyone need this? Vendor here if you need equipment. Enemy UAV overhead. Get a loadout. Located a supply box. Secure that position. Marking location now. Fuck. I have fucking a whole team on me right now. Enemy UAV. Oh shit. They're by the rooftop. Okay. 3 of them. Fuck, I'll buy you guys back right now if I get away. No! You, what the fuck, bro? Nope. Wendy's Frosty-Chino is cold brew with frosty creamer. What does that mean? It means we took rich and then ¿Qué mierda se habrá hecho, weón? Pero parece el profe. ¿Quién con Alina? Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon.
Oh, mano, así como tú, ¿cuánto me da una? Que no sabrán, weón. Enemy sighted. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. A ver, van a echarlo. Marquen, marquen, marquen. Que marque. Que marque. Battle Royale. Mark a drop point for your team. Ah, sí, viene con todo. Vamos a acabar un buscar. Gas is approaching your position. Move it to the safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. No, no, va a seguir en ese marque. Tiene Sebastián Lozano en ese. Clear to engage all targets. Supply model bar. Enemy team is tracking your position. ¿Halo? Huevón, Grecia nomás. Grecia daba miedo en colegio, huevón. SMG here. Sniper rifle here. Objectives updated. Move to the next location. ¿En serio? Objectives updated. Move to the next location. No, mano, el tío más bien no lanzaba ni pachaba. Vendor here if you need equipment. Contact front for target location. The Gulag. If You're in the Gulag now. Fight to earn redeployment. While you wait, feel free to give these wankers proper cheering. If you find something to throw, feel free to give them that as well. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. Time for a bit of Turno, soldado. argy-bargy. Get yourself sorted. You're up next. ¡Sí, carajo! ¡Vamos! ¡Vamos, Perú!
fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, Que soldier. los años pasados, imbécil. Yo te he dicho que viene la eliminatoria. Oh, Junto con la Saúla. 3-5-2. Ya. Bien, Carrillo y. Trauco. Ah, no, es que los partidos que vienen son pendejos. Objective update. Secure that position. You're the last one of you. Finish the job. Aid station marked. Shotgun here. Situation we have. Thanks, friends. I'm gonna miss you a lot. I miss you too. And just because I'm not around doesn't mean you should They stop. Even if it's
Did I watch it or not? Oh, wait. Horses can feel what you. Wow, wow, wow. Chupa him and then no. We'll be deploying shortly. No, set off on me, right? Chupa him and then no. Do you like that chupapi? Stop saying that. Oh yeah, I got it. Hey, my mega hits. Oh yeah, back, oh yeah. Playtime's over, mate. You're going to the Oh fuck, I'm coming, You kids is watching porn. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Copy your mark. I'm waiting for us to learn. Let's go. What can we learn? Dropping into the AR. I can't hear a fucking thing, dude. Your TV's on too loud. Hey, Chupapi Muñaño, turn your fucking TV off. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. La pelea puntería mientras provocara. What? West recon flyover. UAV entering the AO. Because of our financial situation, we have to let you go. I'm gonna miss you a lot. Previously, I'm gonna go find you. Your teammates done it. You're returning to base. It's all up to you now. Go for the win.
Now's a good time to warm up. What the fuck? Our teammate line? Wow. What is this, Thunder? Wait, what? Wait, what? Is this Reaper? Fuck am I? Playtime's over, mate. Oh. We're going to the war zone. Verdinsk. Verdinsk. Battle Royale. Alright, team, where are we going, team? It's most likely 3v4s and now, but where y'all wanna go? If y'all don't say nothing, I'm gonna go. Just spin it. Just spin it. Over there. Oh fuck, I'm lagging. Ikaw mag-host, Lods. Yo. Ikaw mag-host. Okay. Sige, join ako sa'yo, wait. Tara. Ano? Ba't si Carlisle ba? Game? Puno sila. Ah, sige, game. Si Bogli. Yata. Na? Ang umaga. Bogli. Ay, Gabi Kenny. Na? Minamahagdi. You know. Magtutas ka. Layan. Maka na. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Lods. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mid. Get ready. Okay. Anyone need this? Clear to engage all targets. Positive ID on the bounty Dami, target. dalawa Sort them to. out. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Yan sila. Dalawa. Nakapatay lang akong isa. Ayun ulit. Ay, wala ka na pala. Kaya may gulag. Nakita ko kanina sa live mo, 3 kayo ah. Ah, random yun. Random. Teammate has been cleared for redeployment. Dalawa kami, lads. Dalawa kami. Ang spot niya. Tayo dito sa bahay-bahay. Lahat kayong dalawa. Oh, Yan, meron ba? oo. Dalawa. To you now. Go for the win. Galing ko. Dalawa. Sige. Nice lang. Moving. Vendor here if you need Enemy equipment. UAV overhead. Track time expired. We lost the target. Sakyan dyan eh. Oo, hindi yan. Found a vehicle. Irregular yan. Despawn yan ah. Ingat. Despawn. May nagbayata. Check mo. Lag ka konti. For time. Tao ba?
Eh, ba't ito? Eh, baba ako. Uy! Yan lang eh. Lalagay ko sana yung... Okay, kuha na lang ako. Abot ba yan? Nasa mill base sila. May truck pa parating. Clusteran mo kaya, clusteran mo. Lumayo, lumayo. Ay, nabasag pati yung ano? Nakakuha ka Oo, ba? sabog sa ano. Oo, nakakuha. Nice lang. Uy! Taas pala nito. Ano yung parachute? Naglalaban dito kanina eh. Ito tong Di pa tower na to. loaded dito. Meron pa. Uy, dropping ah. O dami dito sa akin. Ako din. Stun ako, stun ako. Balsot na. Ah, shit. Dalawa dito sa akin. Dalawa yan, Jer. Dalawa yan. Na-stun ako. Patay sana yung dalawa. Ginagawa nila sa taas. Patay ka rin. Balik-balik lang sila. Bumaba na. Loadout drop headed your way. Muloy sa baba. Ah, kumuha na loadout yan. Kumuha na loadout. Ayun o. Ayun o. Hintayin mo silang kumuha ng loadout. Silip yan sa loadout. Gas is moving in. Sa loadout natin. Ayun o. Kalaban sila. Yan, ayaw mo maglaban. Sumausaw ka mamaya. Muna ka. Meron pa rin, Okay, no? layo ka na, layo ka na. Stun ako ng dalawa eh, sayang eh. Era. Ako makamessage Walang ng stop, mga ano. You don't have long. Stun. Ayun sa may summit. Hindi. Ay, nakaman. Puntang summit lang pero malayo pa siya. Pero ingat-ingat ah. Tignan mo muna. Uy, ayaw na.
Contract complete. Your payment has been authorized. Yata, ay, looted. Kaya tayo. Tao sa loadout, no? Tao sa loadout. Sige, try mo, try mo. Sunod ako. Saan yun? May wheel base? Ay, yung kanina, no? Okay, umalis na yun, ano? Ano sila? Di ko sure, ah. Uy, nandito Ay, sa... Oh, gagi. fuck. Nakabang lang. Galing sa ano? Galing dun sa mill base yata. Kita na ano, bumalik. Madami sila. Ibang team pa yung tumira sa akin, eh. May isa sa, di ba? May nag-invite eh, may dalawang slot yata. Fight is over. Chef Zoro, kilala mo ba yun? Sort them out or capture the Hindi pa ata. Oh, fuck. Nice. stand by for redeployment. Natanong ko pa lang yan. Talis ka na dyan, wala na dyan. Mark some gear. Naka na lang. Pero dun. Helicopter here. Mark some gear. Saan yung pin mo? Hindi. Ay kung ano to. Sige. Ulo. Yes. Kaya linagyan ng C4 to. Uy, yun lang. Narinig yata yung plano ko eh. Haba ko pa na. May sniper eh, may sniper na. Ayun, no, sa baba. Ayun, no. Kita mo? Nandito. Ano yung kalaban? Oo, kalaban. Hindi. Supply box marked. Magre-recon pa dito. Labang baril yan. Kala ko nakita mo yun. Ingat-ingat ka dyan, ha. Meron malapit. Got gas inbound. Safe zone relocated. Pagpasal na rin to. Contract updated. New objective identified. Tsaka dumaan yan. Huwag sa open. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Yun. Next objective located. Ipa. Kuha pa tayo ng isa mamaya. Talaga yan, no? Uy! Ang ina. Turn to base for debrief. Yun lang. Careful out. Ay kung bet yun. Ano? Offline naman. Wala na yata sila.
yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Ako lang ba na message mo yan? Late drop ba tayo? Oo, ano? Oo, kanina pa yan. Kanina ba yan? Hindi, ngayon ko lang nakita. Oo, yung unang game natin. Glitch nga yung mga message sa ano nila eh. Hindi ko nga ma-message yung mga nag-invite din sa akin eh. Tapi rina-right click ko lang dito. Tara, saan tayo? Ay, talang. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get... Okay, mark mo na. Ayun. Anyone hear this? Tara. All na daw sila. Invite kita Lods ha. May spot sila dalawa. Sige. Saan lodge yung kasama mo? Invite ko. Sure. Yun na. Lodge, si GTB, si GTB, tulog niya yung kasama, hindi makapagsalita. Ng balita. Yun na. TV, streamer parang streamer Tulog niya yung kasama, hindi makapagsalita. Okay. Pero narinig tayo niyan. Pasaway nang i-invite wala na, naka-game na tayo. Okay, Lodge, sige, ping-ping ka lang.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, Mic check. soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pili yung tao. Pili kayo. Ayun na. Ito. Ayun. Storage. Ha? Clear to engage the target. Bounty target is up. Let's get it up. Walang sumunod Wala, clear. Karen Carlisle, thank you. Shout out Carlisle. Shoutout naman dyan, Chef Soro. Shout out Chef Zoro. Kalaro ko. Shoutout nga pala sa mga taga-makalsuan dyan. Nasa mo kayo, dyan lang kayo. Shout out. Ang pera dito Matumal Enemy movement. Yes. Pwede na tayo mag-load out. Enemy movement. Ayun, meron na pala Taas. Walang bilihan. Taas. Yung pool. Tara, meron na rito. Shout out Idol Lodi Rolly Makaspak. Uy, Ilan yan? Wala, dalawa. Isa sa taas, saka isang katabi ko. Enemy movement. yan sa taas ng building. Saka swimming pool. Down. Saka sa ibang line ko meron. Down yung nasa Patay na isa. Patay na yun. Okay, move. Dali pa ako. Nasa pader lang siya. Sa likod. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Sa padera siya. Ito. Isa pa, may isa. Nasa likod. Teammate is redeployed. Papunta na kasama niya. Ano pa rin ba? Patay na. Mag-isa na lang yan, last guys. Talyo. Wipe. Nice. Gas is moving. Tara, pili tayo. Has entered the gulag. Dito na lang siguro. Deployment. Sa likod, tara. Sa likod. Time. Scrub the contract. Yun. Bahala. Marking waypoint. Friendly loadout drop on the way. We're in safe zone. Watch for enemies. Pera pre, pang UAV. Good cash in. Fuck it. I'm driving. Di pa looted dito. Ay, wala pang UAV ah. Oops, meron galing yung presi dito ah. Body armor here. Tao dito. Yung UAV kayo? Friendly UAV overhead. Wala. Ayun. Doon pa sila sa kabila. Ano pa? Doon ba tayo o... Puntahan natin yung babak-baka na yun. Tara. Fuck it. Ayun no, may nag-drop. Kaka-drop lang. Bilang ako ng ano ko. Baby ulit. Dami oh. Ito ako bili lang ako ng... Ay, sige, airstrike na lang. I'll take the wheel. Yan pala dyan. Dito na. Dami. One team. Request recon flyover. UAV entering the AO. Sa taas ng building. Oh, Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Sa inyo. Para sa nasa baba sila lang lahat ah. Wipe na. nice. Woo. Pera. Nice. Eto pre. Pera. Good cash in. Yung pera nag-drop ako. Ito pa. Pera dito. May satchel dito oh, tsaka mga barrel. Meron din sa bangkay ko. Entry up mo. Ay, ginawa mo na, ano? Meron pa dito kanina eh. Patay na. Meron pa sa across the street eh. Ako nadali. Sana nabatay na rin. Drop na lang tayong pera. Vendor here. Madalawa lang ako Get dun. this. Kunin ka tong scab. Captain body armor here. Kaya bang bilhin? Doon. Nice one. Supply box located. Move to Meron yung gamit. Saan na pa gamit ko, no? Oh, nandun pa. next objective located. May loadout na rin pala. Overhead. Next objective located. Mark out them. Pwede natin, ano yun no? Friendly loadout drop on the way. Ay, tag-isa tayong loadout. Pupunta itong mga to. Mga natin. Mabangan natin. Wala akong bahala. Magko-cross na sila. Ayun, no, Magko-cross papunta na sila. na. Sa open.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. I'm moving. Dali sila. Last guy na lang yan, tatlo. Last guy na lang yan. Sa loob siya, nasa loob siya. Ito. May isa pa. Makbo? Oo. Hindi, may isa pa. At dito ata eh. Sa loob? Aid station over here. Wala. Bilhin natin si ano. Ito pera. May nalo. Yes. Dalawa lang napatay ko eh. Pangatlo, yun ang nakatakas. Hindi, yung isa yung sino yung naka-down doon sa isa? Ah, napatay ito pala yung tatlo. Naka-down doon sa isa. Kita ko rin sa ano eh, sa UAV tatlo eh. Oo, tatlo. Ito yung dalawa eh. Good cash here. Meron silang pera. Balikan niyo yung loadout. May pera ako dito. May kulang pang UAV. Ayun, kunin natin yung scab para ano. Last naman to para magkapera tayo. Kunin kayo most wanted para magkapera tayo. Hindi, sige, okay lang to. May scab pa to eh. May kakapera tayo lahat. Nakakontract pa pala tayo. An enemy team is hunting you. Stay alert. Strap in. I'm pilot. Di pa looted dito ata. Yung nakahunt. Ako. All supply boxes found. Solid. Yan, natin yung kalaban. Dito lang ako sa taas ko. Pang scab oh. Supply box marked. Secure the pack. Marami ng pera. Gas mask dito. Bili lang akong ano. UAV. Umabaril sa akin, umabaril sa akin. Saan banda? Ay, circle na pala. Pasok mo na. Wala Oh, sa likod ko, sa likod. New objective identified. Sa likod, may bumarila sa akin ha. Friendly UAV overhead. Gatekeep natin. Ayun o, bumili sila. Ano yung mga yan? Stuck ako. Nasa silo. Oh, gatekeep natin. Papasok yung mga yan. By station pa lang eh. Ayun o, may bumaba. Kakababa lang. Ayun ang lumabas. Yun lang. Make for target location. Next objective located. Ana. Nakakita ko sila. Ano lang sila? Saan sa purple? Ping. Sa violet. Oh, sige. Ay, sige. Nice one. Nakadan kaya? Kaya sa bahay. Make for target Saan lang yung napatay ko? Ilan pa yung nakikita? Sige, papasok yung mga yan. Uy, may kalaban siya na. Heading this way. Tago ka dito, pre. Yan, pa-cover kami. Sige. Enemy UAV overhead. Dito. Hanapin, sa corner.
Dito pala, hayop. Simple lang doon. Op. Meron pa sa likod. Sige, kaya pa mag-survive sa circle. Pasa lang ako. Relocating the safe zone. Oh, no. sayang. Naluyan ako. Mag-isa na lang to. Ah, nakatakas na sa likod ko. Alam sa likod pala. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Fight starting. Ay, gagi. Your teammate got a proper Alam mo, Salamat ibuto pala na yun. kayo, ano? Oo. Di ko agad nakita. Get it done. No way. You're done it. Tamba. You're up, soldier. Now go Uy. sort this fucker out. Pwede pa Wala, sa ano? stop. You gave him a proper sorting. Oo, kunin mo na. Babantay pa talaga tong mga to. Ayaw pang umalis. Tapping to the AO. Tingnan. Huwag ka muna. Ayaw mo sila. Wala, hindi. Kailangan mong tapusin yan. Wala eh. Hop. Wala, meron na. Back na. Alam na may pupuntahan ka ron eh, no? Nawarningan siguro. Sipag naman ng mga nag-loot dito. Loadout. Loadout, oh. Ito, oh. Meron na lang ang kulang. May stand. Yan ang galing Tapos ninyo yung eh. contract. Wala ng pera dyan. 1 name 30 seconds. Yeah, laruin mo lang. Ano tong ano? Okay. Kuha kang motor yan. Tago mo yung motor na yan. Ranking. Yeah. Moving. Seconds. Kabisado yung mapa. Ata. Milyonaryo ka din. Most wanted designation accepted. Target now. Pwede na isa. Tapos matag. Kakaking pa ako. Malikod na lang. Ibay. Nag-team pa talaga eh. Wala may bagsak ng helicopter dyan. Para kasi hindi ka. Tayo lang ako, Lods, ha. Sige lang. Tapa akong ibang... Gas is closing. This is new safe zone. Hindi pa naman loaded itong mga to, no? Ah, hindi pa. Naka-king naman eh. Takbo mo lang. Magpunta dito. Point turn, 100 point turn.
Diyan ka, pagka may lumabas yan, sagasama mo. Pwede. Hindi na sila pupunta dito. Sniper lang yun. Pamilit pa. Ano, bibili pa ba akong isa o hintayin na natin? Pwede. Antayin na lang natin, sayang. Tapos na. Loadout, no? Sige. Sige. Ay, 50 seconds. Hindi ako Kaso yung mamatay, store, ito lang. Pwede na. Punta na kayo dito. Sumakay ka na, pasakay mo na. Punta kayo sa malayo. Sa purple? Purple ba? Oo, sa malayo. Sa malayo. Purple na buy station, ha? Oo, yun ang buy station na pwede tayo mamili. Pilin mo. Nakatawag din. Wala yung pin? Diretso na tayo dun, ha? Abot pa tayo, abot. Kalaban dyan. Ano, kalaban. Bak na. Uy, yung pera na sa akin. Ay! Sorry. Sige. So, Kap, pwede pa tayo. Ay, nakadrop na pala kayo. Buhay silang dalawa, no? Pwede kayong mambuhay ng isa. Buhay niya Tera, si Jer. ito tera. Na, Lods, ikaw na. Si Macho na. Macho na bilhin niya. Gatekeep natin yung papasok. Oh, nandyan sila. Magkukross sila dyan sa ano? Sa river. Pababa na rin yung mga yun, eh. Loadout. Ay, mingan Meron ko. dito. Meron sa loadout? Oh, meron. Dalawa. Sa tower. Dito sa baba ko meron. 45 remaining. Nicely done. Ang bababa mo? Ay, sa baba ko nandito. Nandito ako sa bubong eh. Nasa first floor siguro yan. Sa loob. Sigurado ka? Paano ka namatay? Sa taas na snipe ako. Na-sniper siya sa tower siguro. Ang dami. Ito. I'm right. We'll be back to finish the job. Oo, puno. Ay, ako pala. Yan na yata. Ay. Liquid. Yari.
Walaan. Walaan lahat eh. Ano si Chef Zoro? Si yata si ano. Natin saglit. Na DC daw. DC sila. Na DC si ano. Chef Zoro. Yung host. Natin. Yan nga. Yun. Ba't mo lang si ano? Si TV. GTV. GTV. Gusto niyang mag-host din eh kung taas yung ping mga ganun eh. Di. Pwede palit. Ayan, siray na lang. Try? Oh, sige. Sabi niyo lang pag ano pag mataas yung ping niyo eh, palit tayo. Okay lang. Ako mataas talaga niyan. 250 ping ko pag sa NA eh. Oh. Okay pa. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. We do this for real.
Daming dahon ng ano. Battle Royale. Sir. Ay, ikaw. Gas, get to the safe zone. Rapin na lang, sunod ako. Tayo. Wala rin. Good. Baka na! Supply box ready to pick up. Targets in the AO. Coordinates marked. Next objective located. Ay, Bilis. Masyadong kabado. sobrang sa kape. Sobrang sakap yun. Ang 5 kape ko na to eh. May kalaban din sa mga eh. Marking weight. Someone came through here. Assault drive. Objective located. Loadout na Saan? muna. Ay, Tara. ay, kala ko may May kalaban. violet. Loadout na tayo. Jer. Tara. Tara lang daw, tapos saka natin banatan yung ano, labas. Come on. Drop inbound. Buta, pumunta pa dun. Saan yung naglalaban? Saan natin? Saan tayo? Friend, sana yata eh. Anong tayong balo? Station yata yung laban eh. Oo, TV. Parang TV nga. Wala pa tayo makong pera. Ay, may bago. $400. Nasa downtown yan. Ah, dito. Vendor for here if target you need location. equipment. Parating, may parating. Sakyan. Lumayo. Bumaba. Bumili. Tapos Push na ba? Push na ba? Uy, naglalaban. Andito. Enemy soldier. Sa loob. Parating dito. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Ay, sa loob. Zero, pasok mo. Busan ako bala. Pucha. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Patay ko dalawa. Nice. Buhay na ba si Zero? Nasa ano pa ako? Wipe Nasa na ba bulak. yun? Here we go. White na to. Patay na. Self-sorted. You're up Nice. next. May mga plates dito. Oh. Tsaka bala. Saan? Ito satchel, pre. Yun! Mga kailangan ni Chef Zoro. Listen up, soldier. You're here and you return to the front line. But if you lose, you're dead. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nasa bay lang yung ano. Yeah, kick their ass. Stand by for reason. Shot, 1 kill. Mukhang nasa taas ko ah. Balikan yung Wala, loadout ko. wala. Kuya ba, di nakakabibili na. Di na, dito na ako. Balikan ko na lang yung loadout ko. Friendly UAV overhead.
Last, ayun, sabi ano, sa Gagi, nandito sa akin, dalawa. Oo. Hindi mo nakita, no? Hindi mo nakita yung dito. May ghosted na isa. Eto, Kami dyan. Kami dyan. may ghosted na isa. May stun grenade. Teammates in the Talagang gulag. bumalik. If they survive, they can redeploy. Ilan yun? Ilan yun? One team yan. Ah, one team. Kayang-kaya nila yan. Yung ibang kalaban. Labari yun. Pakipin, Lods. Pakipin. Saan yung ibang kalaban? Meron pala sa taas. I take the wheel. Napatay niya na. Meron pala sa taas ng tower. Meron sa taas ng tower, ha? Ano nga taas ng tower? I-snipe nyo, nasa taas lang siya. Ano? Tower mismo. Ah, dyan ah. Ang pinapatay na ni Regen. Flash out! Uy. Stun na stun. May patay na. Nice. Nice one. Out of my way. I'll drop. Ay, kanino tong ano? Pa-far? Saan nyo yun? Sa akin. Salamat. Kunin ko na lang. Saan nyo yan? Yung pa-far? Ito? Hindi. Wala sa HD ako yun. Mga bangkay. Oo, wala nga ang bala eh. Ito, bangkay. Wala yan. Like on check yun dito. Ang dami nyo palang pera oh. Oo nga no. Proceed to the marked location and secure the area. Kailangan ko lang yung UAV ah. Hindi ako bahala. Ammunition. Yun na pagka mag-UAV na ako. Baba ko na dito ah. Drop headed your way. Ay, may loadout pa. Ilan? UAV na ako ah. Friendly UAV overhead. Gas is inbound. Meron. Marking new safe zone. Dami. Isang squad. Contact! Fuck it. I'm driving. Sa taas pa eh, ng building. Moving. Disregard blast. Ang taas. Op! Gago. Nag-aabang ah, nag-aabang. Kaabang pala. Putang na paano ako napasabog yun? Ang inang yun. Nag-aabang. Sa stairs lang. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nasa likod ko pa. Ngayon ka pa dyan. May kailangan pa dyan. Meron pa. Nasa loadout.
Ilan pa yun? Galing gulat. Ano kaya Eugene? Second floor. Dami. Nakaabang lang pala dun. Stun prone. Utang ina yan. Wala ko na. Bot na bot tayo ni Ray ah. 8 points. 8 kills. Come back stronger next time. Pagka talaga streamer, malapit. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Enemy soldier incoming. Going this way. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gas, get to the safe zone. Pila, pila. Does anyone want it? Night Eagle here. Dami na una. May fiesta, may fiesta.
Ay, gago. Ba't most wanted? Ayos yan. Pera agad yan. Down dalawa sa akin. Down dalawa sa akin. Nagre-revive. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sakay ka agad ng sakay. Wala. Sakto. Head for target location. Kami dito. Iluyan ko lang ito. Kaya ping down ni ano. Ulit tayo mamaya no. Kahit sino. Ako din. Sa Pilipinas din ba yan? Si Raijin? Hindi, dito yan sa Dubai. Sa Dubai. Si ano na lang. 200 eh. Kahit sino. Si ano, si Coridoro o si Kamachu. Go sort this fucker out. Nakikita yung ting na yan. Tapos akin ko nakikita yung ting na yan. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate redeployed to the AO. Yun Your lang pag... teammate was sent to tayo, the Jer? gulag. They'll fight for a chance to Ano, Scabo? redeploy. Tama-tama. Or... Ayun pala. Ayun. Pwede yan. Your teammate's done in. Returning to base. Mabilis ang luto lang. Supply box ready for pickup. Be advised, your teammate got their arse kicked. They're RTB at this time. Location. Next objective located. Pwede tayong bumiling isa. Tapos revive. Walang buy station. Good cash here. Kelot muna ako habang ko kunin to. Makakuha pa ko dito ng... Konti na lang. Pag lang ako dito, baka makompleto ko na. Oh, sige. Para minsanan na lang. Oh! Tapos may sniper pa, no? Ay. Drop ako 5 plates dito. Drop ka rin ng barrel. Wala. Ito, satchel sa taas. Masyadong looted dito. Bili. Bili na tayo dyan, Jer. Oh, sir, ito yung plate, oh. May 5 plates sa baba, tapos may satchel sa taas. Satchel pa na sa taas, eh. Ito yung satchel. Game. Kailangan pa na yung pera doon. Drop headed your way.
extra pera dito. Heading this way. Going this way. Body armor here. Ay, Disregard naligaw na last. ako. Saan ba palabas dito? Body armor here. There, going in. May nag-i-snipe dito. Lapit lang. Lakas ng baril eh. Building dito. Snipe. Saan? Looting? Alam, nasa ilalim yata ng... Nasa tulay yata eh. Patanggalin yung mga ping. Akala ko naman yung mga ano eh. Gumagapang pa ako eh. Sa taas yun dito. I'm moving. Lakas naman no. Ang suppressor. Pwede pa tayong bumili ng UAV. Tayo loadout. Loadout drop inbound. Loadout na naman. Sa sniper yata eh. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Oh, chopper. King yan, king. Friendly UAV overhead. Pwede tayo dito oh. Mark some gear. 4. Nag-revive pa ng ito oh. Enemy UAV overhead. Found a vehicle. Hold. Cancel them. Tumatay. Kalaban. Broke na. Uy! Yan yung ako matay sa inyo. 1x na lang, di pa namatay yun. Dami. Tatlo. Yeah. Kung pwede kang umusag dito eh, pwede ka namin bumahan dito. Kaya, kiyatan nito. Bayan nyo lang ako mamaya. Saan ba? Hindi nakita. Tracking your location. Ay! Buzzer beater. Got gas moving in. Pero sa akin ang soda ko. Meron din. Nasa taas ng police station. Ayun na. Putang ina, bigyan mo ba? Palit tayo, palit. Palit server. Server. Bet na lang kayo. Kaya kahit sino, join lang ako.
Pag silver. Low. Wala si ano? Wala si Macho. Ah? Bakit? Pakiback mo na. Invite ko lang si Macho. Ako ba, ano, server? Ah. Wag ako, malag sa akin. Hindi, iba yung pangalan niya sa akin eh. Oh, sige. Ay, hindi ako maka-join.
You know. He's gonna try and steal my heli. I'm not fucking Be dumb. advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Come on, land roll. Do it. Yeah. No. No. Enemy UAV overhead. No. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Yeah, what's up, Jack? Work, Jason. I got a team of 2 pushing in. Whereabouts are you? At TV. He just jumped over my claymore and it didn't even hit him. That's fucking bollocks. That was the play for me. Wow. Oh, 0-3. Scumbag. Oh shit, my heli's gone. Hopefully yours. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Saan tayo? Mga lot. Doon na. Saan tayo? Yeah, punta ang piyesta. Uy, daming tao ah. Eh, mga gusto ko eh, maraming tao eh. Sa kanila pa nga ako bababa kayo. Alright, lads, let's get it done. Bounty target identified. Slot the bastard. Ay! Mga sabi sa inyo, sa kanila pa ako bababa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nangungun sa gulag. Kasampal ako. Gagi, daming tao sa akin. Basta ano. Ibang squad pa pala yun. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done in. Yan. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Ano kayang train? Teammate is redeployed. Stand by. Nice one. Ang bato mo, chika eh. Train yata ito. Be advised, your Uy, teammates gagi. They're RTB at this time. Pilis na na. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ano pa rin ba sila? Ako naglolo. Your teammate is redeploying. Stand by. Stupid na ata. Stupid na nga. Enemy UAV overhead. Tagi na, punta na ako, puta na. Uy, may bumili.
Minsan nyo na mapangit. Enemy UAV overhead. Alam niya. Alam niya kung saan ako lalabas. Dami sa ano, sa runway. Parang hacker to ah. Ay, walang ano, kill cam. Naman lang kill cam. Parang hacker yan kanina yung pumatay sa akin. Tama lang. Kung sino na lang nasa taas, sir, ah. Sige, sige. Nalisitan ba yan? Parang mas maganda kung sino yung nasa gitna. Sige, sige. Oh, ako. Ako yan. Ako nabunot. Hindi tayo nasa gitna yun. Taas pa ba? Nasa gitna. Tapos na. Ay, nataas ulit. Nataas naman. Sige. Bigay ko yung pera ko sa inyo. Friendly UAV overhead. Make for target location. Oh, may tao yata sa ano? Fire station. Hindi. Pwede na, Make pwede for na. target location. Enemy UAV Ako overhead. dyan, punta na ako dyan. Found some cash here. May armor box ako. UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Tao kanina dito eh. Moving. Move that. Oo nga, may tao kanina rin. We've got gas inbound. Safe zone relocated. Cancel that. I'm off this way. Eyes on the care package. Ilan yan, tol? Ah, tara lang.
Kung makita. Siya lang, siya lang. Does anyone want this? Ano yun? Wala ba kayong plate? Meron ako. Wala rin ba? Kailangan mo. Up here. Found the body armor. Body armor. Disregard blast. Pila kayo dito. Ay, ito, kalaban sa harap. Nandito. Stand sila, stand sila. Utang ano, nakalantad ako. Ang dilim. Nice. Wipe na, right, Jin? Oo, kahit na. Grabe nito. Pwede akong bumili isa. Ako ka naman ng pera ko sa mga to. Ayos yung step na yun. Ako yung ganda. Walang ano yan, walang idle spray. Tara, build tayo dalawa. Build tayo dalawa dito. Babalikan pa yung gamit. Tira ka lang. Ako yung gamit ko. May sasakyan parating. Disregard blast. Inalikan din yata yung gamit eh. Enemy vehicle. Pwede na, pwede na. Ako namatay. Ano yung napatay niyo? Bala ba yun? Madaming bala. Ay no, nakapatay pa siya. Down lang, down. Saan tayo? Chill oh. Shit. Does anyone want this? Saan na lang? Does anyone want Para this? may action tayo. Oo, para... Sa ating yung ano yun, sa ating yung gitna yun. Yun lang ko natin. Pero may isa na sila dun, di ba? Yung minagdong kanina yun eh. Okay. Solo, dinig ba ako? Kaya may nabawas ko, may tulog na rin. Hindi makasigaw. Punta tayo pang loadout. Fuck it. I'm driving. Objective is to eliminate the bounty target. Going this way. Gas is moving in. Use safe
safe zone located. There, going in. Strap in. I'm pilot. Body out here. Upper. Ang bala na tayo. Ang loadout. Enemy UAV overhead. Uwi na ba? There, going in. Baka makita ng kalaban. Gas is moving. Eh. Bala. Keep your eyes open. Big caliber here. Target spotted. Tumawid. Bounty target is down. Well done. Naglalaban? Kita ko na. Dito sa loob. Ah, sa labas. Yan, lilipat dyan. Kakalipat lang. Violet ha. Yan, lumabas. Make for target location. Lipat dito. Kakalipat lang ulit. Ayun na. Wait for it small. Negative. Ayun, Got the tumatakbo bomb. rito. Make for target location. Coordinates marked. Pakinay ka, may pulis ka sa may laro. Andito sa harap ko. Enemy UAV overhead. Sa taas ko. Meron pa dito isa sa taas. Oh, dito. Sa taas? Naka-camp. Oo. Sa taas? Naka-camp lang. Ano sa'yo, Ray? Papunta sa'yo. Down. Failure to proper contact. Hindi makapatay ah. Ray, ikaw. Oo, para.
Let's have some fun this beat. Let's Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Saan tayo? Madali mo motor. Located a supply box. Secure that position. Your Ito, may ammo box ako dito, baba ko. Binaba mo na. Armor, oh, armor. Plato box lang naman. Then you need this. Contract update. New objective identified. Madali mo May motor. bala box ako para mamaya. Contract update. New objective identified. Uy, may mga baril sa akin. Oy, to. Down. Make Down. for target location. Doon. Sabi, Pata. Losing contact. Wipe out. One. Tara, loadout tayo siguro. Pwede. Moving up.
Window here if you need equipment. Siguro naman pala ito, maganda bigayan. Maganda datingan natin yun. Ito, UAV? Meron akong UAV. Pop ko na. Pera pa, mabili pang UAV ulit ito. Pera kayo. Enemy UAV overhead. Kung saan na magandang lumusob? Okay, tara doon. Game. Enemy UAV overhead. Kaka-loadout. Supply box is found. Solid work. Loadout, oo. May nag-loadout din doon. Dito yung nag-loadout dito ata. Saan ba? Nag-loadout din doon. Dyan nga. Sa green na lang, may nag-loadout sa green. Friendly UAV. Enemy UAV overhead. Ito na. Uy, ang dami putukan. Dalawa. Tangina, ang dami nun. Friendly UAV overhead. At saka salubong, akala ko kasama ka puta yun. Naipagkapir pa ako. Saan tayo next? Hindi, okay lang, marami tayo armor. Nabuhat lang ako ng Ba't armor. ba ganito to? Yung ano ko, pag nag-armor ako, pa isa-isa. Hindi pero- setting yun. Maybe. May UAV pa ako Okay, pop. Friendly Airstrike UAV na ako eh. overhead. Got a vehicle here. I'll drive. Enemy Sama. Pasakay na eh. Lata na kalaban, lata. I'll drive. Ay, pasakay. Tuloy tayo, sundan natin sa bahay ito. Wala na siya ito. Drive. Nasa rito. Ako nga mag-drive. Patay ka na. Dalawa sa akin, pre. Basag na yung isa. Wala pa loadout itong mga to. Your teammates sent to Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Saan ako dun Fire station. Enemies in the area. Dyan. Mark, send it. Mga bots lang yan. Tracker 3-1, good copy. Strike inbound. Tatlo yung bumaril sa akin. Wow! Working. Pabilihan lang. Sa taas. Rooftop. Teammate redeploying to the Rooftop siya. AR. Moving. Disregard blast. Enemies in the area. Wala akong nakakita. Wala na? Andito. Copy. Ayan, live ping. Patayin nyo na yan. Loadout
Patay niya na? Patay na, patay na. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy UAV overhead. Does anyone need this? Friendly UAV overhead. Does anyone want this? Marking I'm off this way. Body armor here. Body armor here. I'll drive. Body armor here. May armor box dun ah. Yung kunin. Ito, kompleto. Wala akong loadout. Light vehicle here. I'll ride for cover. Dalawa loadout ha. Spotted a care package. Ubus na ni Raijin no. Taas pa. Kita ako ng putang. Ilan yan pre? Isa lang, isa lang. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Gas is Please. Uy, nasa taas yan. incoming. Jer. Your teammate has entered the gulag. Ano? Surviving earns them redeployment. May kalaban ba? Meron ako. Oh, sa taas natin. Diyan sa loadout Target meron. marked. Send it. This is loader 2-0. Good copy. Buster strike away. Sa bahay, nasa bahay. Taas na. Nasa may pick up. Nasa ano? Nasaan? Nasa may flag na. Teammate redeploying to the AO. Dito mo na yung kalaban, Jer. May loadout, may tao sa loadout. Teammate has been cleared for redeployment. Boys, Ano? dito sa akin. Sa ilalim ba yun? Tumatay sa baba. Ang baba? Tumatay sa baba. Sa baba lang yan, dyan. Found some body armor. Atas ata eh. Oh, nasa tumakit na siguro. Ayos eh. Down. Moving in. Cancel. O yung barrel All ko. caliber here. Nasa taas pa, nasa taas pa. Bad trip ang po. Kahit ako din flashlight ka dito. Uy. Tumatay lang eh, no? Uli lang ha? Oo. Ikaw ba yung ano? Yan ang nasa likod niya? We're in the gulag now. Fight to earn redeployment. You're up next, mate. Get ready. Di pa tayo nagka-timingan ano? Listen up, soldier. Win here, Yeah. and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier.
fucking worse for wear. Your team can still buy you back if they have the cash. Pera ako narinig ko. Scab. Ano tao? Bayad mo na si Rai. Nasa ibabaw ng tira ko. Laban sa harap. Ay, putang ina. Ano yan? tama Nahulog ka lang. lang? Hindi, isang tama lang. Ay, gagi. Dalawa? Hindi mo nakita yun. Buo na lang ako muna ang baril. Tagal lang nakatutok sa... Andyan lang yun, nakatabi mo lang yun ah. Sa harap mo. Sa likod mo, sa likod mo. Sa likod mo. Ayun o. Sa kanan po. Likod mo sa may ano. Ayan, dyan. Ayan, nakita mo na? Tumatawid o. Ay, gagi. Ano dun sa bundok? Dami pala. Oo. Hihintayin na sila. Nag-aabang, ibang team pala yung ina... Keep sila eh. Bukas ulit. Salamat. Sige, GG. Take ka din. GG, oo. Lord, sige. Sige, sir. Sige. Thank you. Salamat. G.